Hi guys, what's up? It's your boy from Raupol White na nagbabalik naman sa isang panibagong video pero hindi panibagong YouTube account. At sa sobrang daming nagre-request, ay hindi naman sa sobrang dami, sa mga taong nagre-request sa susunod pa nating dance step tutorial. Yan, mga dance step tutorial natin dyan. Ay, ngayon gagawin natin dahil isa na naman itong isang malupitang paspasang video. Dahil binigyan tayo ng slot ni ating Madam Admin ng Wednesday para lang makita yung mga dance move natin dyan. Mga dance move natin dyan. Yung mga skills natin dyan na pinapakita. No? So, para mapakita natin ang ating skills dyan, ayan. Mag-tutorial tayo ulit kung paano tayo magsasayaw dito, no? Tahimik lang tayo ulit kasi siyempre alam mo naman yung mga danceries, hindi mabuka yan eh. Kaya hindi kailangan maingay, ganyan. Kailangan idaan sa skills, ipakita sa skills. Yan. So, ang gagawin ko lang ulit dito ay nakadepende sa dami ng step ko. At nakadepende kung ano yung tuturo ko. Kaya kailangan makita nyo, tingnan nyo, panoorin nyo ng buo ang video na ito para malaman nyo kung ano yung mga dance steps, yung mga moves na ginagawa ko dito. At nga pala, disclaimer lang, tanging professional lamang gumagawa ng video na ito. Kasi yung mga ginagawa ko o sinasagawa kong video dito ay sobrang hirap. Ang hindi nakakagawa ng basta-basta ng mga tao, yan. Sobrang hirap kasi syempre, alam na flexible ka, ganyan. At nga pala, I challenge you, Ate Jazz, Ate Madam Admin Lynn, Ate Madam Admin Main, Ate Madam Marianatic, at Ate Vilat Smile, Victoria Smile, ayan. And I'll challenge you all admins, pati si Mami Azilana, si Mami Aimee Alad, yan. I challenge you, pati si mga members yan. Yan, ano to? Ito ang step na gagawin natin. Okay, wait lang natin. Magbukas ang ating laptop para makuha ang music. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. At nga pala mga boys and girls, mga ladies and gentlemen, itong pormahan natin sa Zumba tutorial natin, no? Itong pormahan natin, kasi syempre dapat hatiin ko pa dito sa may banda yung parang formado, di ba? Kaso ito na nagawa natin. Tsaka isang headband na ewan ko ba kung ang tawag dito. Syempre asset natin yan, di ba? Para hindi tumulo agad yung mga pause natin. Kaya itong pormahan natin worth 5,000, worth 10,000, at yung build natin na katawan ay worth 35,000. Okay, wait lang natin yung music ha. One thing guys, no, kailangan nyo tandaan pag nagsasayaw, kailangan may emotions, pati facial expressions, kasi yan ang magli-lead sa atin para sa magandang pagzuzumba natin. Like this, for example. Parang pagsuntukan, di ba? Parang ganun kasi ang emotions leads to reality. Yan. Kasi yan ang magdadala sa atin. Asset natin yung sa pagsasayaw, ha? So, eto na, yung first tutorial natin. Ganito ang una yung gagawin. Bago pala magsimula natin, napili natin kanta sa ating Zumba ay Tatlong Bibe remix. Para safe na safe lang copyright at mas ganado tayo na magsayaw. Ganito yung first step natin na gagawin natin. Ang ating first step kasi, pambungad pa lang yung pampagana pa lang. So, kahit free dance yan. Matawag na freestyle, ayan. For example, buksan natin yung tugtog. Stop natin. Ayun, feeling natin ganun yung natin, unang step natin kasi freestyle yun eh. Parang nagbabatak pa lang tayo, nagpapa-energize pa lang tayo. Freestyle pa lang yung una nating step. Next kasi feeling natin na magkakaroon na ng verse 1. Ayan, pakinggan muna natin ulit Ito. Parang magkakaroon tayo ng verse 1 eh. Oh, di ba? Pumasok na yung may tatlong bibe. Ayan. Ulitin natin dun sa freestyle natin. From the top.
natin yung music, no? Stop muna natin yung music dahil sa Zumba natin. Ayun, pinagpapawisin na tayong lahat, diba? Ang una nating step, or ang pangalawa nating step sa verse 1, ay tungkol lang sa tatlong bibe na nagkukwak-kwak. Ganun yun, diba? So, ang ginagawa natin dito, mga boys news, mga ladies and gentlemen, ay pag hindi natin naririnig yung tatlong bibe, yung kwak-kwak, yung tatlong bibe, yung kwak-kwak, at yung mataba mapait mga bibe, yun yung kailangan nating tandaan na ilalagay natin sa sayaw. At yung ibang step natin dyan ay freestyle lang din. Basta yung 4 or 5 lang na yon, ang tatandaan nyo na kailangan natin na isabay sa steps at sa sayaw natin. At yung iba na yun yung freestyle. Basta yun lang yung mataba, mapayat, ganon. Yun ang kailangan natin ilagay sa sayaw ulit from the top. Kasi ito na, mag-iiba na yung step natin dito. Kasi syempre, ano na yun eh, kasi freestyle nga, diba? Okay, next. From the top tayo ah. After ng verse, parang verse 1, or yung chorus na rin doon, ay free will na ulit, free dance, freestyle. Freestyle na tayo ulit kung ano yung pwede natin gawin doon. Sa pag nawala na tayo naririnig ng mga salita, parang beat na lang at tone, bass. Ayan, freestyle na yung sunod natin gagawin doon. Okay. Sa manalo dyan, meron na tayong 5 minutes break para huminga. Alam kong pagod na kayo. So, wait a minute. At yeah, tapos na yung 5 minutes break natin para huminga, mag-inom or water break. Ang next natin na step ay yung pangalawang part na kung saan ay freestyle na lang din natin lahat. Pero yung 5 words na sinabi ko kanina ay kailangan makikita pa rin sa beat. Tulad ng mataba, mapayat mga bibe, may buntot sa likod, kwak-kwak-kwak. Ayan. Hey guys, what's up? It's your boy from Rappel, Whitey na nagbabalik na naman sa isang panibagong video pero hindi panibagong YouTube account. Aking sahod para sa'yo. Ano? Ang aking sahod para nga sa'yo. Kailan ka sumahod? Kanina lang yan. Kanina lang kinuha niya yan. Nung nakaraan pa yan, ngayon lang kinuha. Siya kumuha.